Hello, what is up guys? Eman from Peso Smart PH here. Welcome sa panibagong episode. Shout out to all podcast listeners as well. I appreciate you all. Today, let's talk about if possible ba na magkaroon tayo ng 100k or 100,000 pesos na dividend income per month. Yung short answer dito is yes. Possible yon. Although malaki yung capital na kailangan mo para ma-reach yung dividend income level na 100,000 pesos per month. So yung goal is 100k and natataksan kasi to ng 10% dito sa Philippines. Yung dividend income, 10% yung tax rate. So yung gross amount, so yung 100k, divide mo lang sa 0.9. So ang kailangan mo na actual dividend income gross is 111,111 and 11 centavos. So net niyan after taxes, multiply lang natin tong amount na to to 0.9 or 90% since kinakaltasan nga ng 10%, magiging 100,000 yung net natin. And then per year, since usually naman yung mga stocks dito sa Philippines, per year lang sila nabibigyan ng dividend. So isang bagsakan lang. Sometimes merong mga quarterly. Sometimes merong biannually or twice a year. So per year, kailangan mong dividend income is 1.2 million pesos. Kasi 12 months yung meron sa isang taon. And then divide mo itong 1.2 million to 12, may 100k per month. And syempre, again, binabawasan to ng 10% na taxes. So yung gross amount na kailangan mo is 1.3 million. So to be exact, 1,333,333 pesos and 33 centavos. Then multiply mo lang ulit yan to 12 and wait, hindi pala. Mali pala yung formula natin dito. 0.9 lang. Oh, anong nangyari? D2. Oh, mali kasi yung ating formula. So ito dapat. Yan. Magiging 1.2 million pesos. So dito, makikita natin yung dividend yield per year. So usually naglalaro yan to around 4% to 5%. Sometimes may mga 3% pa. And yung mga matataas magbigay ng dividends, hindi naman yun consistent na binibigay ng mga companies na yun or ng mga businesses na yun. So to play it safe, sabihin natin na 3% lang yung dividend yield per year. Lalabas ito yung total capital required. So kita nyo, medyo malaki yung kailangan nyo. So kailangan nyo na capital is 44 million pesos. So 44,444,444 pesos and 44 centavos yung kailangan nyo if 3% lang per annum or per year yung dividend yield na binibigay sa inyo ng mga stocks. So again, mangyayari dyan, ito i-multiply lang natin sa itong 44 million, ito i-multiply natin dito sa 3%. And then ito ay magiging dividends per year. Kita nyo naman, yung gross amount na kailangan natin is saktong-sakto. And kapag naman sabihin natin, tumaas, naging 4%. So syempre, liliit yung required capital. So kita nyo, ang laking jump from 3% to 4%. 1% lang yung in-increase. Ang liit na nung kailangan yung capital. Ang laking nabawas, diba? So around 33 million pesos na lang. And then kung 5% naman per year yung binibigay na dividends, magiging around 26.6 million pesos. Pero of course, this is still a big amount. And marami kang pwedeng paggamitan nito instead of like investing it in dividend-paying stocks. Pero syempre, pinag-usapan natin dito is dividend income per month. So para makuha yung 100k per month, it takes a lot of money. It takes money to make more money. And sabihin naman natin na maganda yung binigay sa'yo or on average, yung mga nabili mong stocks, 8% per year yung binibigay na dividends. So syempre, mas liliit ulit yung capital required. Pero still, medyo malaki pa rin yung 16.6 million pesos. And sabihin naman natin na on average, 10%. So, syempre, liliit ulit yan. So, around 13.3 million pesos. And kung sobrang laki naman ng dividends sa binibigay sa inyo, sabihin natin mga 12.5 na. So, around 10 million pesos lang yung kailangan nyo para magkaroon ng dividend income na 100,000 pesos net every single month.
Pero of course, hindi nyo to kayang gawing, hindi to pwede maging sobrang consistent. Kasi nga, it varies year from year yung mga binibigay na dividend sa inyo ng mga companies or ng mga stocks na binibili nyo. So, nagde-depende yun sa kanilang revenue the previous year. So, kung medyo mahina yung benta, mahina yung revenue, bumaba ng konting revenue, hindi ganun kalaki yung dividends na ibibigay nila the following year. And pwede rin mag-cancel sila ng dividend. So, isang risk din yan. So, kumbaga, di ba? Natutulog lang dito yung inyong capital and hindi naman kayo nabibigyan ng dividends. So, to play it safe, siguro ang magiging average nyo talaga is around 3 to 5%. So, kapag ito yung goal nyo, you have to put up a big capital para makuha yung 100k, yung 6 digits na dividend income per month. So, again, sa 3%, 44.4 million. And then sa 4% naman, 33.3 million. And sa 5%, 26.6 million pesos. And kung pipili ka naman ng mga stocks, syempre mas gugustuhin mo na pumili from the PSCI or yung top 30 companies or stocks dito sa Philippines. PSCI, Philippine Stock Exchange Index. So makita natin dito yung dividend yield nila noong 2023. So may mga makikita tayo dito na malaki yung dividend yield nila that year. So SEC, pinakamalaki, 23.14%. Although hindi naman siya consistent na 23% yung dividend yield every single year. Papakita ko sa inyo sa mga susunod na slides or susunod na in a couple of seconds yung actual average nila the past 5 years. So yun yung dapat maging basis nyo. And other one is LTG. Hindi naman sila nabibigyan ng ganito kalaki na 13.36% every year. So nung 2023 lang yan. Other one is DMC. So yan. Although nag-average sila ng around or above 5%, but hindi consistent na ganitong double digits yung dividend yield every single year. Another big one is yung Pure Gold. So 6.8. Actually, around 2 to 3 years pa lang sila nabibigyan ng dividend. So medyo risky din if, for example, magla-lump sum kayo sa Pure Gold na investment and then mag-expect kayo ng ganito kataas na dividend yield every single year. So ngayon, tingnan natin yung Pure Gold. Kita nyo dito na noong 2018 and 2020, nag-skip sila ng dividend payment. So noong 2018 and 2020, hindi kayo makakakuha ng dividend sa stock na to. And then noong 2019 naman, around 2% lang yung binigay na dividend yield nitong stock na to. And then in 2021, bumaba, naging 1.15%. Kasi ito, yung dividend yield is, kinocompute lang din naman sa inyong, if may hawak kayong stocks, i-compute nyo yun dun sa inyong entry price. So sa average buying price nyo. Kasi ito namang nasa books nila, ito ay kinocompute sa closing price ng stock na yun that particular year. So, syempre magva-vary yun sa inyong average price. It's either mataas yung average price nyo or mababa. And then, in 2022 naman, 1.43% yung kanilang ibinigay na dividend yield. And versus nga noong 2023 na around 6.8%. So, again, magva-vary yan every single year. So, kailangan meron kayong room for error kapag meron kayong ganitong goal na 100,000 pesos na dividend income per year. And then another one na medyo mataas din yung binigay na dividends around 5-ish or 6-ish % noong 2023 is MBT. So noong 2022, 5.56% din naman yung binigay nila. Noong 2021, mas mataas pa nga, 7.18%. Although from 2018 to 2020, hindi ganun kataas. So 1.4%, 1.51%, and 2.04%. Again, hindi siya consistent. And then now, punta naman tayo sa LTG. Malaki din yung binigay niya noong 2023. And then 15.22% noong 2022. 2021, 10.91%. 2020, 6.18%. Although, mababa talaga siya noong 2018 and 2018. So 1.2% and 2.5%. So again, ang kailangan yung bilhin dito para kumbaga mas consistent yung makuha nyo na dividends is yung may history na talaga ng dividend payments, sabihin natin last 10 years or even more. So for example, ito yung mga susunod natin examples dito. So
Isang example is Meralco. So ito nyo dito, from 2018 to 2022, around 5-ish percent or around 4.9% siya noong 2023. So kita nyo dito, although hindi siya sobrang taas, may consistency. So 2018, 3.52%, 2019, 5.07%, then 5.17 noong 2020, 4.36 noong 2021, and then 5.37 noong 2022. And again, around 4.9% noong 2023. So dito mas magmamaterialize yung inyong goal na 100k dividend income per month. Actually, yung 100k na dividend income per year nga, that is very good na. Although, syempre, kapag, for example, if you wanna retire or if you wanna quit your job early, mas gustuin mo na per month yung 6 digits na income. Kasi, para masuportahan mo yung sarili mo or for example, yung family mo if you have a family or other family members na sa'yo umaasa. Another one is Globe. So dito around 4-ish percent to 5% talaga yung average ng Globe, and matagal na sila nagbibigay ng dividends, around more than I believe 15 years na yung dividend payments ng Globe. So kita dito around 4.87, 4.58, 5.41, bumaba nung 2021, 3.30 kasi mataas yung kanilang prices ng 2021. So kita nyo dito, 3.2k. Kaya bumaba yung computation ng dividend yield nila. Although, if for example, bumili ka naman around 1.8k or the current market price, ngayon, di ba, medyo mababa din nagte-trade yung stocks ng Globe, then yung dividend yield mo is tataas. For example, syempre in 2021, same lang naman yung binigay nilang dividends, 108. So kung yung entry price mo is around dito, nasa 1,997 or sabihin natin 2,000. The around 5.40 or 5.38-ish yung dividend yield na ibibigay sa'yo still noong 2021. Kasi again, ito is kinocompute dun sa kanilang fiscal year end price. So closing price ng stocks nila that particular year. Then 2022, 4.86. Then another one is TEL or PLDT. So ito consistent din. And again, nung 2022, kita nyo, di ba? 1.3k lang siya. And then 1.8k nung 2021. So naapektuhan yung dividend yield. So 82 pesos yung binigay dito, 4.53%. Although dito nag-increase ng konti. So 117 pesos na per share yung binigay buong taon. So naging 8.88%. And then i-compute pa yan sa mas mababa na valuation ng stock ng PLDT. Other stock na consistent magbigay ng dividends is DMC, and lately, the past 3 to 4 years, medyo mataas talaga yung dividend yield niya. Kasi mababa yung price, and then ang taas ng binibigay ng dividends per share. So, from 96 centavos noong 2018, 48 centavos noong 2019, another 48 centavos noong 2020, then 96 centavos ulit noong 2021, and then 1 peso and 20 centavos noong 2022. So, kita nyo, umaakyat yung dividend yield almost every year. And then again, kino-compute yan dito sa kanilang valuation ng stock. So dito, di ba, kita nyo, naging 7.71, almost nag-double, naging 12 pesos per share. But 10% pa rin yung dividend yield for that year, ng 2022. Kasi malaking binigay nila, 1 peso and 20 centavos. So again, kung sabihin natin, bumalik sila sa 48 centavos, bababa ng sobra yung kanilang dividend yield. Then last one is SCC or Semirara Mining and Power Corporation. So from 2020 nung nag-crash yung market, ang laki na nung in-increase nitong stock na to. And yung dividend yield nila is tumataas din since malaki yung kinikita nila the previous years. So again, ang basis ng dividends na binibigay for this year is yung revenue or yung net income the previous year. So, kinukuha nila yun sa kanilang retained earnings kasi yung mga net income naman nila na hindi nila nire-reinvest dun sa company, yung cash na yun is pupunta sa retained earnings. So, kumbaga parang yung ipon ng mga companies or ng mga businesses. So, nung 2022, 14.49%. And again, I believe nasa 23%
if I'm not mistaken, sa tingnan natin kanina, yung dividend yield ng SEC last year, 2023. So medyo bumaba rin kasi yung prices niya last year, and then ang laki din ng binigay nilang dividends. So that's why malaki yung dividend yield for that particular year. But again, ito hindi naman to kumbaga sustainable. Hindi naman every single year ganito kalaki yung dividends na ibibigay nila. And again, mas okay na bumili ka ng mga stocks na may mahaba ng track record or magandang track record na consistent dividends para, for example, if actually nag-retire ka na or nag-quit ka na sa job mo and then ang aasahan mo na lang na income is yung dividend income mo, then again, kailangan mag-aim ka sa lower end ng percentage ng dividend yield mo. So hindi mo pwedeng i-expect na 15%, 20% yung ibibigay sa akin ngayon ng Semirara. So, mas malaki yung pwede kong gastusin kasi mas malaki makukuha ko na dividend income. So, dapat hindi ganun. So, for example, paano kung nag-cancel ng dividends yung Semirara or yung PLDT? Probably hindi naman sila magka-cancel, but what if? Right? So, dapat ready kayo sa mga ganong instances. So, yep, that's pretty much it for this video. And remember lang na dapat may contingency plan kayo. And yun nga, kapag nag-cancel ang dividends or bumaba yung dividends na ibinibigay ng mga stocks na binili nyo, dapat ready kayo doon. Kasi again, mahirap na saktong 100,000 pesos yung makukuha nyo every single month. So mahirap na ngayon gawin every single year. Kasi mataas yung capital na kailangan mo para makuha yung ganong klaseng dividend income. So you can say na passive income yun, but it's not really passive. Kasi kailangan mo pa rin pumili ng mga tamang stocks. So pagka pumili ka ng isang stock dahil lang mataas yung dividend yield the previous year, and then hindi mo chinek na hindi naman pala sila consistent na nagbibigay ng dividends. The following year, nag-cancel sila ng dividends. So yung capital mo is nandun lang, natutulog lang, but hindi siya nagpo-produce ng more income para sa'yo. And paano ba kasi nag-work yung dividends? Kumbaga, nababawasan kasi yung valuation ng isang company kapag nabigay sila ng dividends. So, kumita sila, sabihin natin, ng malaki the previous year and then nabigay sila ng 10% na dividends. Kahit pa cash dividends yun, kumbaga, nababawas yun sa valuation ng company. So, nagbigay sila ng 10% na dividends, sabihin natin, yung 10% na yun is worth 1 billion pesos. So, mababawasan ng 1 billion pesos worth yung company na yun. So, mababawas yun sa valuation nila. So, usually kasi anong nangyayari kapag nag-announce ng dividends yung isang company, magpa-pump yan. So, usually, kung gaano kataas yung dividend yield for the current price, magpa-pump yan. Sabihin natin, yung 10%. Magpa-pump sila ng 10%. So, more or less, around that percentage of the dividend yield, yung ipapump ng stock na yun. And then, eventually, syempre, magbibilihan kasi, mataas yung dividend yield, 10%. And then eventually, kapag ka-X date na, magla-dump na ulit yan. So usually, around 10% din yung ida-dump nung stock na yun, or even more sometimes. So, ganun yung mga experience ko before. And na-explain na rin naman yan ng ibang, I'm not sure, ano bang pangalan nito? So, in-explain yun ni Ben Felix ng PWL Capital. So, meron din siyang YouTube video or YouTube channel. So, just check him out if you're interested. So, maganda explanation niya kung paano nag-work yung dividends. Again, nababawas sa valuation ng isang company yung mga dividends na binibigay nila. And may mga arguments nga na yung dividends is a little bit irrelevant or redundant. Kasi nga, imbes na i-reinvest ng company sa sarili nila for their growth, for like future expenses, binibigay sa mga shareholders. But yeah, syempre iba't iba naman tayo ng strategy. And iba't iba tayo ng financial needs, iba't iba tayo ng financial situation. So, unique lahat ng situation natin. So, kung hindi nag-work sa kanila yung dividend investing, mas gusto nila yung growth stocks, and mas gusto nila yung returns na, for example, annualized, nasa 5, 8, 10, 12%, and then wala namang dividends doon, that's okay. Again, yung goal ng video na to, or ng episode na to, is ipakita sa inyo kung gaano ba kalaking capital yung kailangan yung ilabas or kailangan yung bunuin or kailangan yung ipunin para magkaroon ng ganitong klaseng dividend income or
passive income. So yeah, nakita naman natin kanina na above 10M yung kailangan nyo para kumita ng 100K every single month from dividends. Kasi nakita ko rin to, actually hindi ko pinanood yung mga videos, nakita ko lang yung mga clickbaity na thumbnail sa YouTube. Nagsasabi yun 100K dividends per month or 100, I'm not sure kung per month ka ba yun or per year. But yeah, kailangan i-explain yung syempre risks kasi hindi naman talaga consistent na bibigay hindi consistent yung dividend yield na ibibigay sa'yo nung kahit anong stock pa yan every single year. Kasi magbe-base yan again, for example, kung lump sum ka nag-invest, magbe-base yan dun sa entry price mo kung kailan ka nag-invest. So it's either mataas ka nag-entry price or mababa. And kung nagdo-dollar cost average ka man or nagpe-peso cost average, then of course, i-reflect lang nun yung current average price mo or current average buy price mo. So doon yung magiging basis ng dividend yield na nakukuha mo. So again, you have to aim low para of course kapag tumaas yung dividend yield na binigay, then mas mataas yung makukuha mo. Pero syempre kapag bumaba naman, sabihin natin nasa 3%, pero on average 5% talaga yung binibigay. Then yung capital mo is magpo-produce ng mas maraming dividends or mas maraming income para sa'yo. Instead of like, yung goal mo is, no, 10% dapat every single year yung ibibigay sa akin na dividends itong mga stocks na to on average. So, mas maliit yung capital na ipoput up mo or i-invest mo. Then, syempre, mas madi-disappoint ka or ma-upset ka kapag sabihin natin, naging 5% lang yung binigay or 3% or even like wala. Diba? So, yun yung mga risks and yung mga things to consider if you have the same goal as these other people and of course me kasi gusto ko rin magkaroon ng malaking dividend income in the future. So yeah, that's gonna be it for this video, guys. Thank you very much for watching and listening. Sana may natutunan kayo. I'll see you all in the next one. Always remember, be Peso Smart.